Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Sa video ito, i-share at i-explain ko sa inyo ang mga basic na dapat malaman tungkol sa Photoshop. Alam ko na sa umpisa medyo mahihirapan kayo pero expect ko na magiging mapagpasensya kayo at huwag mawalan ng ganang mag-practice. Kasi hindi kayo matututo sa panonood lang ng video. Pwedeng magigets nyo kung ano yung mga nangyayari pag pinapanood nyo ang video ito or sa mga susunod pang video, pero iba pa rin kung susundan at papracticein nyo ang mga steps and activities na i-share ko sa inyo sa mga susunod na videos. At maaaring sa una hindi nyo maintindihan, pero huwag kayong mag-alala. Pwede nyo balik-balikan ang videos hanggang sa ma-master nyo ang mga scenario sa mga video i-upload ko. Okay guys, simulan na natin. Umpisahan natin sa Photoshop interface. Ang gamit ko nga palang version ng Photoshop ay Photoshop CC 2019. Pareho din ito ng sa Photoshop CS6. Okay, punta tayo dito. Ang pinakamalaking part at madalas na nagagamit sa Photoshop ay ang blank white part na ito, na kung tawagin ay canvas. Dahil dito tayo magle-layout, magdo-drawing, mag-paint, magde-design, at kung ano-ano pa. Kaya madalas dito tayo nakafocus dahil ito ang pinaka-importanting part ng screen natin. At ang mga nakapalibot dito ay mga utilities. At dito naman sa right side, meron ditong tinatawag na layers panel. Pag hindi nyo makita ang layers panel na to, pwede nyo itong i-open. Punta lang kayo dito, hit nyo lang ang window, then layers. At lilitaw na ang layers panel. Lahat ng ilalagay nyo sa canvas ay lilitaw dito sa layers panel. Halimbawa, nilalagay ako ng polygon dito sa canvas. Mapapansin nyo na may lilitaw dito sa layers panel na polygon 1. Select at babaan natin ang opacity at mapapansin nyo na parang nagiging invisible or transparent ang polygon. Ibig sabihin ay magkakonekta ang canvas at layers panel. Punta naman tayo dito sa left side. Dito, ito ay tinatawag na tools box na pwedeng ma-access gamit ang mga shortcut or hotkeys. Madali nyo lang matututunan ito lalo na pag lagi kayong magpa-practice. I-explain ko sa inyo kung ano-ano ang mga gamit ng mga tools na to sa susunod na mga tutorials na i-upload ko. Punta naman tayo dito sa bandang taas. Ito ay ang tinatawag or sabihin na lang natin na top menu, na naglalaman ng features na pwede din ma-access gamit ang mga hotkeys. Kung maaalala nyo kanina, inopen natin ang layers panel. At mapapansin nyo na marami sila dito. At tawag sa mga ito ay panels. Pero huwag kayong mabahala dahil depende ito sa kung ano ang gusto nyong gawin or gusto nyong ma-achieve sa Photoshop. Kadalasan, kaunti lang ang kailangan gamitin sa mga to. Sa ilalim naman nito ay may area na nag-iiba depende sa tools na currently selected. At tatawagin natin itong settings bar or options bar. Dito lumilitaw yung mga information ng tool na selected at pwede nyong i-modify ang mga settings na ito. Close muna natin ang Photoshop at reopen natin. This is Photoshop welcome screen. Ito ang lilitaw pagka-open ng Photoshop. Makikita dito ang mga recent projects na ginawa nyo or inopen nyo. Malaking tulong ito lalo na pag hinit nyo yung thumbnail view, dahil ma-identify mo kagad ang mga projects base sa preview. Para makapag-open ng bagong project,
hit nyo lang yung file and then new. Pwede din naman i-open sa create new or pwede din Ctrl plus N or Ctrl N na hotkeys. Makikita na maraming options na pwedeng gawin dito. Dahil web design ang mostly na itatackle ko, mag-open ako ng web tab at makikita natin dito na may mga preset na pwede nating piliin. For example, gagawa ako ng bagong web design project. Pwede ko hit itong web large 1920 by 1080 preset. Pwede rin naman natin gawin ito manually. At ito ang alam ko na pinaka the best na paraan sa pag-create ng project. Ang pinaka-importanting value dito ay ang width and height. Dahil ito ang madalas na i-adjust natin. Kung gusto nyo mag-swap ang mga values, hit nyo lang itong mga orientation icon. Uncheck nyo muna itong artboard sa ngayon. I-discuss din natin yan sa mga susunod na video. Ang standard na resolution sa mga web design projects ay 72 pixels per inch. At ang standard color naman ay RGB color 8-bit. At background contents ay white. Rename natin, then hit this icon and makikita na ang save project natin sa save tab. At hit lang natin ang create. At ayan, meron tayong bagong created na project. At dito ko muna tatapusin ang episode na to. Sa susunod na video, magpapamiliarize tayo sa paggamit ng Photoshop para mabilis tayong matuto. Guys, huwag nyo nga palang kalimutan na mag-like, subscribe, and hit ang bell button para lagi kayong updated sa mga susunod na Photoshop tutorials na i-upload ko. Thank you for watching and see you guys next time. Bye-bye!